Gusto ko ng Belgian Malinois. Yan mismo ang sinabi ko pagkatapos kong mapanood ang movie ng Max. Isang pelikula na nagtampok sa kahangahangang breed na ito ng aso. Ganyan din bang naisip mo nang makita mo ang nakakabilib na katangian ng Belgian Malinois? Pwede ka rin bang mag-alaga ng napaka-energetic na breed na ito ng aso? Sa tanong na pwede ba, siyempre ang sagot ay pwede. Pero ang tanong ay, ang pa para sa iyo? O sa ibang pananalita ay may kakayahan ka ba na maihandle ang uring ito ng breed ng aso na may napakataas na drive? Bakit mahalaga na masagot ang tanong na iyan bago tayo magpasya na kumuha ng lahi na ito? Ang dahilan ay sapagkat dito na kasalalay ang resulta kung magiging mabuti ba o masama ang kalalabasan ng pagpili natin sa lahing ito ng aso. Una, gusto ko lang sabihin sa ating mga viewers na hindi po ako eksperto sa partikular na lahing ito. Gayunpaman ay nakapag na ako ng halos limang dosena ng lahing ito ng Belgian Malinois. At gusto ko lang ishare sa inyo ang ilan sa nakatulong sa akin upang maging matagumpay ang pag-aalaga natin ng napaka-exceptional na lahing ito ng aso. May tatlong bagay po tayong dapat isa lang alang kung gusto natin na maging maayos ang pagkakaroon natin ng napakagandang lahing ito. Una, pagkakaroon ng sapat na kaalaman at kakayahan kung paano i-handle ang napaka-hyper na lahing ito. Maaari tayong gumawa ng mga research tungkol sa breed na ito o kaya ay magtanong sa matagal na mga nag-aalaga ng lahing ito bilang paghahanda. Siyempre, hindi sapat ang pagkuha lamang ng impormasyon. Ibang-ibang aktual na pag-aalaga kaysa pag-aaral sa pamamagitan ng research. Subalit, mas mabuti na may ideya ka kung ano ang maaari mong asahan sa lahing ito. Ang mga Belgian Malinois ay sobrang aktibong mga aso. Kabilang po sila sa kategorya ng mga herding dog. Gusto nila na lagi na nagtatrabaho, wika nga. Hindi sila gaya ng ibang breed na pwede mong ilagay lang sa cage at pahiga-higa lang maghapon. Hindi po. Kailangang masapatan ang pangangailangan nilang magtrabaho ang pagiging aktibo nila. Dahil kung hindi, maaari nilang ilabas ang frustration nila, wika nga, sa pamamagitan ng hindi magandang mga behavior, gaya ng paghukay, pagkahul ng sobra, paninira ng mga gamit at iba pa. Mas masahol pa, pwedeng maging dahilan din ito ng agresyon, isang bagay na nakakatakot sa ganitong kalaking bread. Sa kabilang banda, pwede rin itong maging resulta ng pagiging mahiyain ng lahing ito at maiwala ang kanilang tunay na potensyal. Sayang naman para sa isang intelihenting lahi na ito ng K9. Kaya kailangan nila ng mga activities, hindi lamang sa physical, gayon din lalo na po sa mental. Dahil diyan, papasok ngayon tayo sa ikalawang bagay na dapat nating isalang-alang, ang paglalaan ng panahon. Dahil nga ang bread nito na ay nangangailangan ng maraming mga activities, kailangan nating silang paglaanan ng panahon at upang masapatan iyon. Ang totoo, kung wala tayong panahon para magawa ito, baka hindi po para sa atin ang bread na ito ng aso. Kadalas ang sinasabi ng iba na kailangan mo daw ng malaking yard kung mag ka ng malinwa. Okay naman yon pero hanggat nasasapatan po natin ang physical at mental na pangangailangan nila, pwede tayong mag-alaga ng malinwa kahit walang malaking yard. Mental training nila ay pwedeng gawin kahit sa loob ng bahay at ang physical naman ay sa mga parke gaya ng pag sa kanila. Ang pagtuturo din sa kanila ng tinatawag na basic obedience ay napaka-importante po. Hindi ko po tatalakayan sa video ito ang tungkol sa basic obedience. Pero ang masasabi ko lamang, hindi po tayo kailangan maging mga professional trainer para magawa iyon. Kaya nga po tinatawag natin na basic lamang po. Kayang-kaya nating gawin iyon. Next time, maglalabas po tayo ng video tungkol dito. So ayun po, nila ng marami exercise. Take note po, ang mga malinwa ay may kahangahangang stamina kung ikukumpara sa ibang lahi. Matagal po silang mapagod. Kaya kung hindi mo kaya ang tumakbo kasama nila, power walk po ang advice ko. Mabilis na paglalakad sa loob ng isang oras. O higit pa. At napaka-plainful din po ng mga malinwa. May mga misconception po tungkol sa kanila na ang mga canine daw na ito ay aggressive at nakakatakot na lahi. Hindi po totoo iyon. Kung tama ang ating pagpapalaki sa kanila, sobrang friendly po nila sa mga membro ng kanilang pamilya, which is kayo po. Third na dapat pong isalang-alang, pinakamahalaga po. Financial. Parang kahanap po tayo pagdating sa bagay na ito. Kung wala po tayong sapat na pinansyal para i-maintain ang exceptional na breed na ito, muli, baka hindi po para sa atin ang Belgian Malinois. Kagaya ng tinalakay po natin kanina, ang mga Malinois ay highly energetic. Kaya nangangailangan po sila ng sapat na protein para makasustain sa kanilang health at sa kanilang pangangailangan magtrabaho. Huwag na nating pag-usapan ang presyo ng mga quality dog food na may matataas na protein. Napakamahal po na yun. Bukod sa high protein, dog food or raw meat, nandiyan pa yung mga expenses sa vaccines. Ang mga purebred dog po ay hindi lang malin hindi lang po ang malin ay prone sa iba't ibang uri ng sakit. Kaya kailangan po talaga na kumpleto sila sa bakuna. Hindi na rin po natin pag-uusapan ang cost ng mga gamot, mga supplement at doctor's fee. Talagang madugo po sa bulsa ang pag-aalaga ng ganitong breed. Pero kung kaya po natin i-provide ang tatlong bagay na yun na tinalaki natin sa bidyong ito, yung panahon, yung sapat na kaalaman, at financial upang suportahan sila, sulit naman po, sobrang sulit ang ating sakripisyo dahil sa saya na maaring madama natin sa pag-aalaga ng napakalambing, napakapalakaibigan, at napakahusay na gardog na ito ang Belgian Malinois. Kaya kung sa tingin ninyo po ay taglay ninyo ang tatlong nabanggit sa bidyo na ito, Go for Malinwa! Sulit so, ang pagkakaroon ng napakagandang breed na ito hanggat ginagawa po natin ang ating bahagi bilang mga respons responsible dog, dog, owners. Please don't forget po to like and subscribe. Daghan kayong salamat kaninyong tanan. Salamat kaayo.